you, baby. You gon' call me papi. I'll make your body happy. It's your Barbie doll back it again for another sit-down vlog. If you're new here, don't forget to subscribe, hit the notification bell beside so you'll be notified every time I post a new video for you guys. So, naisip ko lang gumawa ng makeup tutorial for Barbie makeup look. Kasi, 'di ba, trending tayo. Ay! Trending tayo! Ay, Barbie! Sabi ko na! Sabi ko na, Barbie eh! And for today's vlog, kita nyo naman sa title, gagawa ako ng Barbie makeup look vlog. So, hindi ko gagayahin yung typical na Barbie talaga. I mean, yung hindi wearable na Barbie look. So, ang gagawin ko is makeup ng Barbie, pero parang, ano siya, parang masasabi lang ng mukhang Barbie. Pero hindi ko talaga gagayahin yung as in, yung exage na naka-wig siya na yellow, tapos, may bangs, like katulad yung nasa t-shirt ko na as in, Barbie talaga. Hindi ganong klaseng look ng Barbie. Hindi din ako magsusuot ng contact lens. Kahit nagsuot ako ng contact lens dun sa dati kong picture na mukha nga daw akong Barbie, ganon. Hindi ako mag-blue contact lens. Wala lang, hindi ako magka-contact lens at all. And, ayun. So, yung gagawin ko, hindi din ako mag-exage na color pink na suot. As in, sobrang pink lahat. Typical, not typical nga sabi ko, pero parang modernized Barbie look lang. Yung parang teen, wearable siya, na parang pwede kong suotin kahit saan ako magpunta. Hindi yung parang nag-costume ka na sinadya mo na mukhang Barbie, ganon. Hindi ganon yung gagawin ko. So, without further ado, let's get started. Don't mind my pimple scar dito. Kinuha ko kasi siya, kinurot ko siya. So, ayan, nagkaroon siya ng ganyan. Pero mawawala din yan eventually. So, mag-start na tayo. Di na natin papahabain tong vlog na to. Kasi, syempre, di ba, ang haba ng mga nakaraan kong vlog, di ba? Ang daldal, no? So, kailangan kong pilitin na hindi maging sobrang daldal para hindi man sobrang haba ng maging vlog ko. So, ayun na nga. So, dahil hindi ko nga siya gagawing pink na pink, hindi ko siya gagawing exage na parang nag-costume talaga ako. So, ang gagawin ko lang is normal lang na Barbie look. So, let's see kung ma-achieve ba natin talaga yon. So, mag-start na tayo. Ang gagamit ako ng actually, ano na to, light makeup lang to. Huwag kayo mag-expect ng sobrang dami kong makeup na ilalagay sa face ko. Onti lang yung gagamitin kong products. Hopefully, no? Onti lang talaga yung magamit ko. So, mag-start akong gumamit ng colorant. Shake natin. Kasi nakalagay dito, di ba? Shake me up real good. So, shake natin siya. Kasi nagbubuo-buo itong product na to eh. Normal sa kanya magbubuo. So, kuha tayo ng onting amount lang para sa ating a little goes a long way. Ikakalat mo lang. Actually, hindi na ito masyadong obvious ata sa camera. Hindi, pero light lang talaga nilagay ko eh. Ayoko talaga ng madami. So, ganyan lang. Tapos, maglalagay ako ng blue na eyeshadow sa aking eyes. Siguro pwede na itong dark blue. Kasi siya lang yata yung blue dyan. Ito yun ba? Finger lang yung ginamit. Oh, my blue. Blue talaga siya. As in dark blue. Ayan, nakita nyo ba? After ng eyeshadow, gagamit ako nitong eyebrow pencil from Minnesota. Matagal na to sa akin, as in. For eyebrows, gusto ko black eh. So, ano to? Black to. Yung shade niya is black talaga. Light lang. Yung ng exage. So, light lang. Pilitin natin maging light lang dapat. Ayan. Tapos brush. Ayan. 3
3-in-1 to kasi eyeliner din siya, guys. Sa Minis ako nabili again. Keep ko lang yung eyeliner and then brush. Brush it up! Kita niyo ba? So, ayan, black siya. Gagawin ko pa siyang mas light and tatapusin ko lang yung sa kabila. Tadan! Pantay ba siya? Is it pantay? And then, gagamit na ako ngayon ng blush. Siyempre, Barbie, so dark pink na blush. Yun lang naman yung magdadala ng makeup natin today. Kasi wala naman tayo masyadong ilalagay sa face natin. Walang eyeliner, walang fake falsies. So, ayun. Get the blush brush and pump it there. Tap it there. So, ayan. And move tayo ngayon sa ating eyelashes. Curl lang natin yung lashes natin. I repeat it again. Kasi, para mag-curl siya ng sobra. And then, ayan. Hindi ko na gustong mag-mascara. Okay na yan. Mag-move na ako agad sa lipstick. Ito yung gagamitin ko, yung... Hindi ko gagamitin yung favorite kong lip tint na pink from Beauty MNL. Gamitin ko muna itong nawala na yung tatak. Ano ba yan? Nakakainis. Pero alam ko, by Kiss to eh. Wala na, na-forget ko na. Nabura na yan. Tagal na niya ito eh. So, ayan. Medyo red to. So, achieve dapat natin yung pink. So, may halo pa tayo. So, ayan. Medyo parang mukha siyang red. So, apply ulit tayo ng color yan. Color tint. Nakakakiliti ito sa lips. I don't know if it is just me. Ako lang ata eh. Pero, comment down below kung kayo din nakikiliti. Hindi talaga ako makilitiin, pero ito. Pag ina-apply mo siya, ayan, perfect. Kaso nga lang, sobrang light mo lips natin. Dapat talaga yung magamit ko is yung ano ko eh, yung lip tint ko. Pero ayun, try natin ito ulit. Kasi pag yung lip tint ko na pink, isang lagayan lang siya and then boom, ayun na yun. Ayan na guys. Magna-nose line lang tayo guys. Gamit yung Nichido contour palette. Ayan, na-nose line ako. Dab ko tong color brown, which is yung pang contour nila. And then, tap, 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 tap. Very light. For nose. Pwede na yan. And, sige, mag-contour pa tayo ng very light dito sa gilid. Para sa ating cheekbone. Para mas lumabas siya. Pero onti lang. Ontihan lang natin. Easyan lang natin. Yan lang. Ganyan lang. Ganyan lang dapat kasimple yun. Hindi na natin kailangan i-exage to. Ayoko na din mag-earrings. Para wearable talaga. As in, hindi ka parang nag-costume, hindi ka parang nag-effort na magmukhang Barbie talaga.
As in, achieve mo na siya. Ayan na. Ayan. Guys, ayan na. Boom! So, ayan. Dun sa first time ko na sinuot ko tong wig na to, hindi ko naman talaga ina-achieve na magmukhang Barbie. Pero, ang daming nag-comment na mukha nga daw akong Barbie. And then, ayun, madaming nag-request na gawin ko tong makeup na to. Actually, ngayon ko lang siya magagawa, pero matagal na talagang sabi na gawin. And I think perfect timing since, ay, Barbie! Sabi ko na. So, I think perfect timing tong, ano na to, para gawin ko na siya. Itong makeup vlog na to, para gawin ko na siya. So, ayan. Kaya lang sinabi ko sa inyo, hindi ko siya sinadya na pink na, ano, na wig. Pero pwede din naman kung gusto nyo. Hindi ko siya sinadya na pink na wig. Para hindi siya over or OA. And, hindi din ako nag-sobrang pink na damit. Though, ang dami-dami kong pink na damit. Pero hindi ako nag-over. Ginamitan ko din siya ng light pink dito sa baba. Ayan. Ginamitan ko siya ng light pink dyan sa baba. Para casual lang. Parang wearable lang siya anywhere. So, ayan. And tada! Ayan ang kinalabasan niya. Boom! I'm a Barbie girl, ain't a Barbie world. Nothing plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Asian, 'cause a creation. O, diba guys, ang galing. Kahit na onting makeup products lang yung nilagay natin sa face natin. At nag-wait tayo na hindi naman kamukha-kamukha ng katulad ng Barbie. Na itsura talaga. As in, hindi natin niliteral lahat. Hindi exage na pink, hindi exage na ano, dark pink. Ganyan. And all that bangs. Para magmukhang Barbie. Pero na-achieve natin. Kahit hindi tayo nag-exage. Or hindi natin ginaya yung ibang mga tutorials as in Barbie talaga. Na parang a-attend ng something na magko-costume party or something. Pero ayan, na-achieve natin with our natural look. So, ay, Barbie! Sabi ko na! Sabi ko na, Barbie! So, until my next vlog,